Good day mga sir, welcome back again to my YouTube channel. So today content mga sir, no, ito yung finale ng ating top overhauling sa ating Honda City 97 model. So ngayon mga sir, no, mag-testing na tayo ng ating makina. So malalaman natin mamaya ang result ng ating pag-top overhaul sa ating engine mga sir. And keep watching this video mga sir, no. May mga bagay pa akong nilagay dito at yung mga pinalitan ng mga piyesa sa ating makina. And don't forget to like and subscribe sa ating channel. Thank you mga sir. So ito mga sir, no, nagpalit ako ng spark plug oil seal mga sir. Ayan, ganyan na po pag alagay ng spark plug oil seal. Ayan po, pasensya na po, wala kasi akong cameraman. Ako lang mag-isa nag-video ng sarili ko sir. And then nagpalit din ako ng valve cover gasket mga sir, no, para walang leaking mga sir. So kasi medyo malutong na rin yung gasket, so pinalitan ko na rin ng valve cover gasket. Alright, so ngayon mga sir, no, mag-shoutout pala ako mga sir. So special shoutout po sa lahat ng aking solid subscriber, no, thank you so much. And also sa lahat ng naging kasama ko sa barko, no, si Nachong Santos, Ninyo, Dio, si Agaw, si Dodoy J, si Christian, sa lahat ng officer and crew, no, shout out po sa inyo. And sa mga previous na mga kasama ko, shout out po sa inyo. So just comment down below mga sir, no, para mas special shout out po kayo. So thank you so much and God bless mga sir. Sige ma'am, start.